Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. Dito na naman ako guys sa papagbigay. Dati naming tambayan guys pag gusto na magpapahinga. Ito marami-rami na kami dito guys oh. Yung iba nagpapahinga, iba natutulog, yung iba naman kumakain. So guys, net ko lang sila ipapakita sa inyo guys. Yan sila. Awe, nakatulog ka na we? Oo, okay na ako ngayon. Ano, buhay ng dugo? Buhay na, buhay na buhay. Buhay na. Ay ko na we. Hi. Hello. Hello, Kasama hi. namin tricycle driver guys. Yan. Kagigising ko lang, Brad. Okay. Ayun guys, ipapakita ko naman sa inyo yung gulong ko nga tinapalan ko nung nakaraang araw. Ayan siya guys oh. Yan oh. Akala mo linta eh. Dumidikit siya sa gulong guys oh. Ilang araw na to guys ginagamit ko. Matagal-tagal pa siya. Yan. Umuulan kasi palagi ngayong araw na to guys kaya nagkaganyan siya. Yan. Naka-survive pa rin siya guys. Pag natatanggal na yun guys, papalitan ko na yun. Yan. Okay guys. Naman test mga kasamaan ko. Biyahe ka na we? Yes. Yan. Ako may dumating. Anyor! Anyor! Hello! Ayan siya guys. Oh, marami na sila. Yan, mga kasamahan ko yan guys. Nagpapahinga sila. May natutulog. Yan. Aling, okay lang mabiyahe? Okay lang mabiyahe? Baba pila? Ha? Ayan ha? Ay. Ay. Karami ka na yata ah. Ha? Kumusta na pala yung ano? 1, 2, 3. Nakuha na? Ha? Andiyan na. Andyan na? Bumiyahe na? Oo. Yan. Buti naman, buo pa. Sino yung kasi pre? Yan. Yan sila guys, mga kasama ko. Tutulog, Yan, papahinga oh. Masarap kasi ngayon matulog guys dahil malamig ang panahon. Minsan nagsasalsal pa. Wag natin kunan yung mukha. Ito, si Joey to. Tipo. Ay, Joey. Ginagawa po yan. Ayan. Ginagawa po yan. Hi. Ayun, si Kaling. Hello. Ito si Kali kasama na yung taxi driver. Yan. Kuya, tapos ka na kumain? Tutulog guys oh. Right. Kasama ko guys natutulog. Uminom ka na ng Argentina kuya? Kuya? Ako nakadala. Kumusta kuya? Hindi ka nakadala? Kaya si kuya guys oh. Batang-bata pa guys oh. Diba? Lagi uminom niya ng ano guys, yung dahon ng ano yung kuya? Sarpentina. Yan. Ay kaya. Yan. Okay. Puging-pugi si kuya diba guys? Yan. Inchikan ko naman ah. Nating isa na ang kasamahan kawawa. Magdamag nagbiyahe. Oo, magdamag nagbiyahe guys, kaya pag-araw tulog. Diba? Magdamag siya magbiyahe guys eh. Kaya pag-araw tulog siya. Yan. Alright guys. Anyor! Nagsiselfone ka pa eh.
Bakit? Parang takot ka. Oh, yan. Mahugas ka talaga ng kamay. Saan ang mas mo? Ayun. Saan? Nung mas ko alam nga nakakain ako, magmamas ako. Uso na yun ngayon. Kakain na may mas. Ayun, kaibigan natin. Kaibigan namin. Guys, oh. Kasama namin tricycle driver, guys. Yan. Aba ito, ito yung partner ko palagi dito. Kabiruan ko lang palagi, guys. Yan. Okay, Nyor. Kumain ka na, Nyor, ha? Sama mo na ako sa sobo mo, Nyor, ha? Tapos ka tayo kumain? Tapos na. Tatapos ko lang kumain. Okay. Hi! Kailangan sabi dyan kumain. Okay, guys. Dito nga area, guys. Pwede pa tayo mag-picture taking dito, guys. Oh. Magandang area, guys. Oh. Yan. Ito lang po yung mga ano. Dito, guys. Yung mga halaman. Yan, guys. Oh! Kumusta biyahe? Dati, todo. Yan. Pwede pa mag-picture dito, guys. Oh, nga area. Yan, guys. Yan. Hello! Yan, guys. Picture muna tayo. Hello guys, dito ngayon sa may matatag. Pilahan namin guys. Yan, nakapila kami guys. Yan. Okay, dito yung mga kasama ko. May nagtitinda rin dito guys. Di ba kayo nahirapan, te? Wala kayong ano, bubong? Okay lang yan. Wala nang hindi naman naabot na ng ulan. Ha? Paano paglalakas yung ulan? Mahirap na pauwi. Silong kami. Silong, di Sirado. dadalhin nyo na naman yung ano, paninda nyo. Oo, tatawag. Ah, Malakas. Pag ganito, okay lang. Okay. medyo mahina lang yung ulan, no? Malaki akong payo. Wala. Ba't ninakaw yung malaking kayok? Hindi ka talaga ito ng kapatid ko. Ah, Sa kanya kasi yun eh. yan guys, si ate guys nagtitinda rito. Ay ate, Yan. ay ate. Asawa mo? Asawa mo? Ha? Ano yan? Hindi. Nag-video Vlog. siya. Nag-video siya. Yan, nagbibideo ako ate. Yan. Ay ate. Yan guys, Ayun. Kapi. kape daw. Kapi. Wag din. Yan. Yan ang tindahan nila ito guys. May ano sila oh. Anong palanganan natin? Ice candy. Ice candy, buko salad. Yan guys. May puto. Ano pangalan ito te? Itong Kasama. pang merienda mo? Ha? Yeah guys, pag dito sa pila namin guys, dito pag nagugutom, hindi ka talaga malipasan ng gutom dahil may mga paninda na dito guys. May kape rin guys dalawa guys, nagkakape. Yan. Dito naman yung pilahan namin guys sa gilid. Yan. Yan. Wala yan. Yan, tapat ng Max guys. Yan. Yan guys. Yan guys. Yan. Ate, salamat ate ah. Kape. Yan. Yan, next kaibigan natin ah. Hello. Hey, kaibigan natin mga kasama kong driver guys. Okay. Mal. Ha? Patumal. Patumal ang biyahe. Yes, kuya. Kuya, kumusta naman yung gamot natin sa COVID? Ay na! Ha? Ay, ito na! Patay na. Patay na? Alin patay na? Diretso mo na rin. Bakit napatay mo na? Pinatay ko na eh. Paano mo pinatay? Pinainom ko ng aso. Ano namang klase-klase? Pero Siyempre, Patay tayo sa emperador. patay tayo dyan. Sabi nila gin daw. hindi, pero ito. Saka Ay, lambanog. emperador lang. Saka lambanog. Lambanog. Lambanog daw. Paano matindi yun? Yung lambanog. Maapo yun. Para siyang ano, alcohol. Patay talagang COVID. Sigurado mamatay ang COVID dyan sa gasolina.
Kumusta naman biyahe natin kuya? Ha? Kumusta naman biyahe natin? Kung mag-tiis ka, pwede ka pa makakuha na 1,000 sa loob ng 48 oras. 48 oras? Ano pahinga? Hindi na tayo kakain yan. Hindi na tayo matutulog. Kumain ka, matulog ka. Oh. Paano pa kumita pag 48 oras wala pahinga? 1,000. Tulog mo no? Ito kaya 1,000. 1,000 po. Kaya 1,000. Kaya, hi. Yeah. Yan. Nakakalaman namin. So, na-interview ko nung nakaraan guys. Yan. Pero yung kasama namin din isa. Hi. Yeah. Kasama din namin tricycle driver guys. Yan. Hindi lang magkita yung mukha kasi nakamask eh. Yan o. Nangayayat na kamo sa walang kita. Nangayayat na daw siya guys. Sa walang kita pero makita. Para balik sa yata. Ayan guys. Ayan. Ito kami ngayon nakapila guys. Ayan. Sa likod mo, tricycle. Ha? Oh. Yan kanina. Busy sa text. Okay. Hi guys, dito muna ako nakaupo sa tricycle dahil umaambon sa labas guys. At salamat sa mga nag-subscribe pala guys. At sa mga nagla-like, may nagko-comment din at sa mga viewers ko. Maraming salamat guys. At sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, sana po mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa mga i-upload ko pa mga videos guys. Bye bye guys. Salamat. Bye bye.